Angelus POV. I'm asking you, Angelo, where are you going? Bakas ang pagtitimpe ni Austin dahil hindi ko na sinagot ang tanong niya kung saan ako pupunta. Ano namang isasagot ko sa kanya? Hindi ko alam kung anong ganap sa buhay ni Sir Austin at aburido na naman to ngayon. As far as I can remember, maayos naman ang pakikipag-usap ko sa kanya kanina. Tapos ngayon, eto't bigla siyang susulpot at tila binabantayan lahat ng galaw ko. Pero di ko pa rin maiwasang maapektuhan sa mga kinikilos niya. Hindi ko maikakailang maiba akong naramdaman kanina nang malapit na sa akin. Pakiramdam ko, bumalik ako sa dati. Yung dating Angelo na nagkukumahog kapag nasa malapit siya. Yung dating Angelo na hindi alam ang gagawin kapag nasa paligid lang Sir Austin. Seryoso siya nakatingin at naghihintay ng sagot ko sa kanya. Ano nga namang sasabihin ko? Na nandyan si Gab sa labas, Sir Austin. Dumiretso dito para iabot ang dalang pasalubong galing US, ganun? Baby, saad ni Austin sa mababang boses. Ano ba itong nararamdaman ko? Ba't ba parang ibang dating sa akin kapag tinatawag niya ako sa dating endearment niya sa akin? Kahit naman ilang oras lang na naging kami, pakiramdam ko ang tagal noon. Tagal ko kayang iniyakan yun. Pero di na dapat ako maapektuhan. Tapos na kami ni Sir Austin. Ano pong kailangan niyo sa akin, Sir Austin? Tsaka pwede po ba wag mo akong tawaging baby? Angelo po ang pangalan ko, Sir Austin. Kita ko naging malungkot ang anyo niya. Pero tama naman ako. Matagal na kaming tapos at siya mismo ang tumapos nun. Ano ba ang gusto niya mangyari? Baby, please. Ani nga bago ko hinila palapit sa kanya. Di agad na nakakilos dahil hindi ko pa napaghandaan na gagawin niya to. Kinabig niya ako palapit sa kanya at niyakap niya ako ng sobrang higpit. Dinig ko ang malalalim niyang paghinga at naramdaman ko ang paghalik niya sa ulo ko. I can feel the longingness and warmth of his embrace. I tried to push him but he's so strong that I can't even move him a bit. Dama ko pa ang malakas sa pintig ng puso niya. Hindi ko alam kung dinig niya rin ba ang tibok ng puso ko. Pakiramdam ko nang lalambot ako sa yakap niya sa akin. Siya lang talaga ang may kakayahang gawin to sa akin. Siya lang nakakapagparamdam sa akin ng ganitong klase emosyon. Muli bumalik sa alaala ko ang nangyari sa amin noon. Yung umasa ko na baka sakaling kaya kong punan ng pag-ibig na hinahanap niya. Di ko namalayan, napaiyak na pala ako. Bakit pa pagdating sa kanya nagiging emosyonal ako? I'm sorry, baby, he whispered. Naramdaman ko pang hinaligan niya ulit ang ulo ko. I'm sorry for what I have done to you, but please, give me a chance. Sinubukan ko itulak si Austin ulit, pero nanatili pa rin mahigpit ang pagkakayakap niya sa akin. Pakiramdam ko ayaw niya akong mawala sa kanya, pero ayoko ulit umasa. Ayokong bigyan ng ibang kahulugan ng mga kilos niya. Nadala na ako dati, sobrang sakit nung hiwalayan niya ako. Please, Sir Austin, tama na. Tama na po. Pumipiyok na ang boses, nalilito ko sa mga kinikilos niya. Anong chance? Chance para saktan ako ulit? Baby, please. Ang ibang kasalanan ko sa'yo, ginaganito mo ko, ha? Di ko napigilan ang sarili ko. Tinulak ko siya at sinuntok-suntok siya sa dibdib. Wala akong pakialam kung masaktan man siya o kung may makakita man sa amin. Alam mo ba, gaano ko sakit para sa akin nung hinimalayan mo ko? Halos mawalan ako ng gana sa buhay dahil sa ginawa mo sa akin. Sumbat ko sa kanya. Pulong-puno ng luha ang mukha ko pero binaliwala ko to. Gusto ko ipaalam sa kanya kung ano naging epekto ng ginawa niya sa akin. Alam ko, kasalanan ko dahil umasa ako sa'yo. Pero sana po huwag yun ang ulitin ang ginawa mo sa akin noon. Ayos na po ako. Tanggap ko nang hindi tayo para sa isa't isa. Hindi niyo po ba nakikita ang layo ng agwat ng estado natin? Sir Austin, wala po ako may pagmamalaki sa inyo. Ano na bang sasabihin ng mga magulang mo? Di ko na ipigilang ilabas ang saloobing matagal ko nang kinikimkim. Inabot ni Austin ang kamay ko at hinawakan to na mahigpit. Sinubukan niya kalasin ang pagkakahawak niya pero lalo lang niya akong hinigpitan. No baby, don't say that. Babawi ako sa'yo. I'm ready now. Handa na akong tumaya para sa atin. Hindi mo ako naiintindihan, sir? Hindi ako babaeng para sa'yo. Wala akong maidudulot na kabutihan sa'yo, sir. Ayokong darating ang panahon na ako ang dahilan ng ikababagsak mo. Tama na po ang minsang naging bahagi tayo ng buhay ng isa't isa. Mas mabuting hanggang doon na lang po tayo. Pagmamakaawa ko sa kanya. I cannot go through the same pain. Baka hindi ko nakayanin sa pagkakataong to. Baby, please, isang pagkakataon na lang. I know I made a mistake, but baby, believe me. I realized my feelings for you when I lost you. Gustuhin ko man balikan ka, pero naisip ko mas makakabuti na ayusin ko na muna ang sarili ko. Ganito lang ba kadali ang lahat sa'yo, Sir Austin? Na kung kailan man gustuhin mong iwan ako, gagawin mo? At kung kailan man maisipan mong balikan ako, ganun din. Maawa ka naman sa akin, sir. Wala na po ako ibang makakapitan.
sarili ko na lang pong inaasahan ko. Huwag mo naman akong masakin ulit. Di ko maiwasan, lumakas ang pag-iyak ko. Bakit kailangan mo akong guluhin ulit? Nananahimik na po ako. Inaayos ko na pong buhay ko. Please lang sir, tigilan niyo na po ako. Umiiyak akong tumingin sa mga mata ni Austin. Napansin ko, namumula ang mga mata niya. Hindi ko lang sigurado kung umiiyak din ba ito. No baby, I will do anything to get you back. I love you Angelo, please give me a chance. Inayaan ko siyang yakapin ako dahil wala akong lakas itulak siya. Kahit papaano, nakadama ako ng kapayapaan sa mga bisig niya. Nanatili akong nakayakap sa akin, ngunit napaghiwalay kami na may biglang nagsalita. Hey babe, nandito ka lang pala, kanina pa kita hinahanap. Tawag nito kay Sir Austin sa isang malamyos na boses. Agad ko siyang natulak palayo sa akin at muntik pa akong matumba dahil nawalan ako ng balanse. Nakita ko ang pag-alala sa mukha ni Sir Austin, pero iniwas ko ang tingin ko sa kanya at binaling ko dun sa babaeng tumawag kay Sir Austin. Naglakad to palapit sa amin. She is tall and undeniably beautiful. Parang modelo sa ayos at pananamit niya. Nakita ko pa ang simpleng pag-angat na isang kilay nito sa akin at bahagya pa akong inirapan. Nakasuot ng pulang tube dress na maiksi, hapit sa katawan niya. She looks sexy and sophisticated in that kind of dress. Ang layo ng ayos niya sa ayos ko ngayon. Para na akong teenager sa suot kong simpleng puting bestida. Agad tong humalik kay Sir Austin. Ngulit di ko nakita ko sa niya to hinalikan, naliniwas ko ang tingin ko sa kanila. Sadyang iniwas kong aking tingin dahil nagsisimula na namang maglawa ang puso ko. Akala ko okay na ako. Masakit pa rin pala. Konti. Who is she, babe? Tanong nito kay Austin. Pero di man lang ako tinapunan ng tingin. Hinawakan niya to sa magkabilang braso na akala mo naman may kukuha sa kanya. Hindi ko tuloy napigilang mapairap sa kanilang dalawa. What are you doing here, Stella? Sagot ni Sir Austin at di man sinagot ko sino ko. Come on, babe. Tita invited mom and dad here tonight to talk about our Stop, Stella. I am warning you. He said in a low but strict voice at napansin ko, nagbago ang ekspresyon ng mukha ng babaeng tinawag nitong Stella. Pero bago ko pa marinig ang anumang pag-uusapan nila, umalis na ako. Di ko na hinintay ko ano pa ang susunod nilang gagawin. Nilagpasan ko sila nang hindi nagpapaalaman lamang. Naisip ko, ito siguro yung sinasabi ni Nana na bisita nila. She looks familiar though. Para nakita ko na to, hindi ko lang maalala. Dilig ko pa tinawag ako ni Austin pero nagmamadali akong umalis sa harapan nila. Kahit di ko man aminin, nasasaktan ako sa aking nakikita. Sino bang babaeng to para sa kanya? Bakit babe ang tawag nito sa kanya? May relasyon ba silang dalawa? Akala ko ba akong mahal niya? Bakit may babaeng nandito ngayon sa mansyon nila? At ano ang narinig kong may pag-uusapan ang mga magulang nila? Biglang lumakas ang kalabog ng aking dibdib nang pakiramdam ko nagwawala ito sa loob. Kailangan kong makalayo sa kanilang dalawa dahil baka hindi ko mapigilan na sarili ko at isumbat ko kay Austin lahat ng mga sinabi niya sa akin kanina. Sinungaling. Napakasinungaling mo, Austin. Hindi ka pa rin nagbabago. Baka sarili ka pa rin. Bago ko umawa, ako na mismo nagpakalma sa sarili ko. Kagaya ng ginagawa ko dati. Inhale, exhale. Angelo, take a deep breath and relax. Kausap ko sa aking sarili. Dumiretso ako sa gate ko sa naghihintay si Gab. Wala na akong pakialam kung makita man kami ni Austin, dahil wala din naman kaming ginagawang masama. Siya nga nakikipaghaligan pa sa harapan ko. Bago ako lumabas ng gate, pinunasan ko muna ang mukha ko. Sinigurado ko muna ang wala itong bakas ng aking luha. Sana lang di mapansin ni Gab na umiyak ako at baka hindi ko mapigilan na sumugod to. I know Gab cares a lot about me. Di man ito sinasabi sa akin pero alam ko mahalaga ako sa kanya. Pagkalabas ko ng gate, nakita ko nakasandal to sa hood ng sasakyan niya. Ang gwapo din naman talaga ng kumag na to kahit walang ginagawa. Siguro marami nagkakagusto dito sa kanya. Sa university nga madami nagpapapansin tuwing sinusundo niya ako. Pero ni minsan hindi nito nabanggit sa akin kung may kasintahan ba ito o di kaya nililigawan. Napansin ko ibang sasakyan naman ang dala niya ngayon. Kulay itim to at may tatak na Jaguar. Big time nga naman talaga ang amo nitong si Gab. Kahit anong sasakyan pinapagamit sa kanya. Iba talaga pag mayaman. Kita ko rin si Austin dati dalang kanyang sasakyan dito sa mansyon nila. Ano ba, Angelo? Austin ulit? Pagalit ko sa aking sarili.
Bakit ba kasi sumasagi siya sa aking isipan, gayong sigam naman na nasa harapan ko? Umayos to lang tayo na makitang papalapit ako sa kanya. Napansin ko, may bitbit pala itong bulaklak at paper bag na nasa taas din ng hood ng sasakyan niya. Malapad tong umiti at nilahad ang dalawang kamay niya para lang yakapin ako. Ang swerte ng magugustuhan ni Gab, mabait at gwapo pa. Tsaka napaka maalalahanin nito, sobrang galante. Ako nga, kaibigan niya lang, halos paliguan ng kung ano-ano regalo. Paano na lang kaya magiging girlfriend nito? Doll, I miss you! Bati nito sa akin sa bayakap ng mahigpit. Tagal nating di nakita, Doll. Miss na miss ko ng mga katakawan mo. Biro pa ni Gab sa akin. Sa dinami-rami ng mamimiss nito sa akin, ang pagiging matakaw ko pa talaga? Marahan kong hinampas ang braso niya. Wow ha, ang tigas. At parang gumagalaw-galaw pa. I miss you too, pero bitawan mo muna ako, di ako makahinga. Ganting biro ko sa kanya. Nilawgan nito ang pagkakayakap sa akin, pero hindi pa rin ako nito binitawan. Siguro nga na miss ako nito. Ganon din naman ako sa kanya. Miss ko na rin ang corny jokes niya, pero higit sa lahat, miss ko na ang pamukbang niya sa akin sa jobby. Tinanong niya ako kung gusto ko bang umupo kami sa loob ng sasakyan niya, pero sabi ko dito na lang sa labas, dahil di rin ako magtatagal at may bisita pang amo ko. Napansin kong napalakas ang buntong hininga ni Gab habang nakatingin sa akin. Ano kayang problema nito? Tumingin ako sa mukha niya. Fresh naman tong tingnan. He is wearing dark blue button-down polo na nakarolyo hanggang siko niya ang sleeves nito. Bukas pa ang tatlong botones nito pababa, giving me a glimpse of his chiseled chest. Batak talaga ang katawan ni Gab. Siguro dahil na rin sa trabaho nito o kaya palagi itong pumupunta sa gym. Get your hands off her! Natigil ang pagtatawanan namin ni Gab nang marinig namin ang bariton ng boses ni Austin. Nung tumingin ako sa mukha niya, matalim ang mga tinging pinukol nito kay Gab. Bigla akong kinabahan na makita ko, kiniyom ni Austin ang kanyang kamaon nang mapasulyap siya sa braso ni Gab na nakayakap sa akin. Nag-iigtingan pa ang mga panga, ani may galit na galit sa kanyang nakikita. Asshole! Mura ni Gab na tila hindi man lamang inamig ang sarili na sinabi ni Austin sa nina. Lalo pa nga nitong hinigpitan ang pagkakahawak sa kamay ko at tila iniinis lalo si Austin dahil marahan niya pa itong iniangat at hinalikan. Hindi ko alam kung anong gustong ipalabas ni Gab pero kinakabahan ako sa mga tingin ni Austin sa kanya. I'm warning you, saad ni Austin sa mababang boses, kaya ako na mismong humigit sa kamay ko kay Gab. Angelo, get inside, mariing utos ni Austin sa akin. Baka sa tono nito ang pagkadiskusto. Siguro nagagalit to na lumabas ako. Sa bagay, may karapatan tong magalit. Medyo natagalan yata yung pagharap ko kay Gab. Baka kailangan nila ng tulong ko sa loob. Gab, pasok na ako ha. Tutulong pa kasi ako sa loob. May bisita mga amo ko ngayon. Pasensya ka na. Sa sunod na lang ulit tayo mag-usap. Paalam ko kay Gab sa mahinang boses. Angelo, dawag ulit ni Austin sa akin. Akala niya siguro wala akong balak pumasok. Wait lang, magpapaalam lang po ako maayos sa kaibigan ko, wag kang atat. Gusto kong isigaw sa kanya, pero nanatili akong tahimik. Thank you sa pasalubong mo, Gab, ha? Tsaka sa bulaklak, pasasalamat ko kay Gab. Tumango ito at pumiti sa akin. Ingat sa pagmamaneho pa uwi. Thanks, doll. I'll take care of you. Sagot ni Gab at sadyang nilakasan pa, kaya natawa ko. Inayos pa ang buhok ko, tsaka ako hinalikan sa noo. Sanay akong ganyan si Gab sa akin. Pakiramdam ko parang kapatid ang turing niya sa akin, kaya hindi ko to hinahayaang maglambing. Dinig ko pang parang nasusuka si Austin, pero di ko na to nilingon at nanguuyam itong tawa. Bahala siya sa buhay niya. Sige na, pasok na po ako. Ingat ka ha, bye! Kumaway pa ako sa kanya bago tumalikod. Nung tumingin ako kay Austin, seryosong tingin ang pinukol nito sa akin. Ano na naman ang problema niya? Tsaka sana yung babaeng may makayakap sa kanya wagas. Inikutan ko to ng mata at nalagpasan na, bahala ka mag-isa dyan sa labas. Naramdaman ko, sumunod to sa akin at narinig ko rin ang pagbusina ni Gab bago ito umalis. Pero hindi na ako nilingon pa dahil hinarangan na ni Austin ang paningin ko. Baby, ano bang problema mo, Austin? Mataray kong tanong sa kanya dahil wala yata tong balak na umalis sa likod ko. Paano na lang kung makita kami ng mga bisita nila? You! Saad ni Austin sa mababang boses. Di ko napaghandaan ang sagot niya kaya napasinghap ako. I am jealous, baby. So jealous.
Kanina ko pa napapansin ang matatalim at titig sa akin ng babaeng lumapit sa amin kanina. Kung ano-anong iniutos nito sa akin, kaya kanina pa ako pabalik-balik sa kusina. Nang sinubukan naman ni Gina na tulungan ako, may inutos naman tong iba. Napagkahalataan kong pinag-iinitan niya talaga ako. Hindi ko naman alam kung anong kasalanan ko sa kanya dahil ngayon ko pa lang siya nakita dito sa mansyon ng mga Valderrama. Kakaabot ko lang sa inutos niya, may kasunod na naman. Talagang sinasadya ng babaeng tong utusan ako sa buong durasyon ng pagkain nila. Nalinis na ako dahil yung ibang hinihingi o pinapakuha niya hindi niya naman ginagamit. Gusto lang talaga akong pahirapan. Di ko alam kung anong trip niya pero wala akong karapatang magreklamo. Kung hindi naman siya mag-uutos sa akin, ang ina niya naman. Kahit nasa harap lang kailangan nila at maabot naman, iniuutos pa. Kulang na nga lang eh, subuan ko mga ito. Kung pwede nga ako nang umuya ng kinakain nila. Pero lunok na lang sila at diretso, ginawa ko na. Pati sinanana nakakahalata na. Pero walang magawa ang mga to dahil parehas lang din naman kaming naninilbihan dito. Ang mag-asawang Valderrama wala din namang sinabi, pero napansin kong nakalata na rin si Sir Miguel. Pero si Madam Kaylin, pansin ko pa rin, iratable siya sa akin. Pero kanina pa sila nagsimulang kumain, hindi ko malang nakitang sumabay si Austin sa kanila. Kaya siguro nagmamaldita tong babaeng tumawag sa kanyang babe. Dinig ko sa usapan nila kanina, girlfriend daw siya ni Austin. Siya yata yung doktor ang nakita ko sa newspaper noon. Kung gano'n siya kaganda, gano'n naman kagaspang ang ugaling niya. Pati kinanana, wala itong respeto kung makapag-utos. Sobrang baba ng tingin nito sa aming mga katulong. Pagkatapos sabihin ni Austin kaninang nagsiselo siya, iniwan ko na to. Pinasok ko sa loob ng silid ko ang pasalubong at bulaklak na bigay ni Gab at siniguradong saradong pintuan para hindi ito makapasok. Paglabas ko ng silid, hindi ko na to nakita at di ko rin alam kung saan ito ngayon. Tita, can we talk about our engagement now? Maarteng pasimula nito. Alam ko sadyang pinarinig niya sa aming lahat ang tungkol sa engagement nila kasi talagang binitin niyang pagkakasabi ng salitang yon. Nakita ko pang pagangat ng kilay niya nung sumulyap sa akin. Muntik akong masamed ng sarili kong laway pagkadanig sa sinabi niya pero agad kong pinigilan. Di ko man aminin pero parang naluluha ako sa aking narinig. Ang sakit palang malaman na magpapakasal na si Austin sa iba. Pakiramdam ko nanunuyo ang aking lalamunan sa pagpigil sa anumang emosyon na gustong kumawala sa akin. Hindi nila dapat makita na nasasaktan ako. Ano na lang sasabihin ng mga magulang ni Austin kung malaman nilang minsan naging bahagi ako ng buhay ng nag-iisang anak nila, ng nag-iisang tagapagmana nila pumatol sa isang katulong. Kung mag-uusap sila tungkol sa kasal, bakit wala ito ngayon dito? Para saan yung mga sinabi ni Austin sa akin kanina? Pinaglalaroan niya lang ba ako ulit? Tumingala ako para pigilan ang luhang namumuo sa aking mga mata. I have to control my emotion. Please lang, Angelo, huwag mong ipahiya ang sarili mo. Pagalit ko sa aking sarili. Pasimpleng hinawakan ni Gina ang kamay ko at marahan niya tong pinisel na parang sinasabing, okay lang yan, Angelo. Nang tumingin naman ako kay Nana, kita ko ang lungkot at awa sa mga mata niya, kaya hindi ko napigilan ang pagturo ng luha ko. Pasimple akong tumalikod at pinalis ang mga ito, pero ayaw naman tumigil. Pakiramdam ko lalo pang naninikip ang dibdib ko at tila nahihirapan akong huminga. Mabuti nga't mabilis akong inagapan ni Nana. Ginaya niya ako papasok sa kusina at pinainom niya ako ng tubig. Alam kong napansin nila ang ginawa ni Nana pero wala namang nagsasalita. Dito ka muna, apo. Kami muna ang bahala mag-asikaso sa mga bisita. Bili ni Nana sa akin bago ko iniwan. Tumango lang ako bilang pagsang-ayon ko sa kanya. Gusto ko mang marinig ko ano ang pag-uusapan, pero pakiramdam ko, lalo ko lang sinasaktan ang aking sarili. Ayan na't nasa harapan ko na ang katotohanan. Ano pa nga bang hinahanap ko? Magpapakasal na si Austin sa iba, kaya nandito ang doktorang yon, pati nga ang mga magulang niya, para pag-usapan ang tungkol sa kasal nila.